mga bay, may kabit na natin yung 16. Ayan, 16. Kita ba? Ayan, 16 ha? 16 engine sprocket. Sa kita yan ha? 16 428. So susubukan na natin to i-top speed kung may kakaibahan ba. Yung sa 1534 natin, pag first gear 40 plus lang yung limit, third gear 60 plus, sa second gear 40 plus pala sa second gear. Nung sa 15, sa 16, 15 sa 60 nya is 62, maglilimit na. Pag third gear nasa 92, maglilimit na rin. Kaya masubukan natin to ngayon. Yan. Ayay. Uy. Aabot ng yung third gear, aabot ng 100. Third gear, aabot ng 100. Maganda. Maganda mga bay. Ay nako, loko na to. Aabot yung third gear, aabot ng 100. Third gear yan ha. Bago sa maglilimit. Matagal lang siya makarating. Ayan, sa dulo dapat mataas yung area. Dapat mataas yung area pag sa dulo mga bay. Yan ang kakaiba niya. Dito tayo sa paangat na daan. So dito tayo sa paangat na daan mga bay. Malalaman natin to dito sa paangat na daan. So yun ang kakaibahan niya. So parang magdi-delay na yung clutch lining natin dahil sa high speed. Kaiba to. Niya dito pakyatan ang taas ng kanya limit. Uy, may nasisira pala dito. Si 20 na yung second gear. Imaginin mo, kaya na mag third gear yung second gear yung yung third gear kaya na mag 100. So grabe yung high speed niya. Babalik tayo ulit kasi hindi tayo nakachimpo ng daming sasakyan kasi dali rin mag 110. Kakaiba din. So balik tayo. Ayan, mas maganda ngayon kaya walang sasakyan. Yung second gear hindi tayo nakabawi
kakaiba siya sa top speed mga bay, sa dulo. Parang wala na, sobrahan na rin siya sa ano, sa high speed. So yun ang kakaiba mga bay sa mga 16. So ayan, nasusubukan natin yung 16. At least nasusubukan natin. So balik natin to sa 15. So buti pa yung 15. Pag may angkas to mga bay, delikado to. Mahirap to pag may angkas. So wala, quits yung 100T natin. Di natin ito na magagamit to. Kasi wala na. So susubukan natin to na may angkas rin. Bilis niya mag 110, kaso lang parang hindi na aakyat yung speedometer niya. So dito lang tayo, subukan natin ang tempo. Hindi rin tayo makakuha ng tempo mga bay. Maaabutan natin yung mga sasakyan. Doon tayo, babalik tayo. Doon tayo, may nasisiraan pa kasi yung sasakyan eh. Hindi tayo makapag-tempo. Dito tayo. Dito, para okay to. Okay to na portion.
rin mag 120 pala. Akala ko hindi. So all goods, kaya rin mag 120. So okay na to. Kaya mag 120. So doon tayo sa diversion na dinaanan natin kanina. Bukan natin doon kung may kakaibahan ba doon. Doon tayo sa diversion kasi walang masyadong sasakyan doon. Doon tayo sa dinadaanan natin kanina. Maganda yung third gear niya, abot ng 100. Ang naramdaman ko dito mga bay, mas smooth yung makina natin, hindi mabibrate. Yung 15, hindi naman yun mabibrate mga bay, pero yung sa dulo lang talaga, parang maghanap pa siya ng gusto pa niyang ano ba, gusto pa niyang tataas, kaso wala na siyang magawa dahil parang pipigilan na siya doon mga bay. So dito tayo sa subok. May pababa kasi dito mga bay, so malaman natin. Kaya rin mag 120. Grabe. Di ko lang alam kung mahirap ba to sa mayanggas mga bay. So masusubukan natin to mamayang gabi pagkuha natin sa ating partner kung ito ay dito tayo kasi mataas yung street dito, walang masyadong masasakyan. Rolling lang tayo. Kaya rin mag 110 kahit hindi natin dinapaan. 110 kahit konti lang yung dapaan natin. Balik tayo ng isang bisis. Kaso yan po. Well, hindi lang natin bibiglain siguro.
dito tayo mamaya pagbabalik.